Hello guys, magandang hapon sa ating lahat mga Karin Pips, magandang hapon po. At this time gagawa tayo ng panibagong ice cream. Ang flavor ay almonds. Ang almonds ay masarap kainin, lalong-lalo na paggawa ng ice cream. Sa mahilig mag-business dyan, pwede itong i-business ninyo at pwede dating i-prepare sa ating mga any occasions, birthday, celebrants, sa lahat ng okasyon, pwede po. Madali lang po ang procedure nito. So sana magustuhan ninyo at pupunta na tayo sa ating magawa ng ating ice cream na almonds. Before that, shoutout muna ako kay Rogel TV. Rogel TV isang monetized channel na, ganap na monetized channel. So congratulations Rogel TV, kayong bagong monetized channel sa YT World. Go Rogel TV. Sige, samahan nyo ako guys sa ating paggawa ng ice cream na flavor ay almonds. The first procedure guys, dapat ang ating Nestle all-purpose cream ay nakalagay sa refrigerator for overnight at saka yung condensed milk natin. So dapat may overnight para yung volume na ay madami. Okay? So first procedure natin, ilagay ito. Then dalawang ganito. Okay, dapat tayo gagamit ng ating electric mixer. Ito po ang first procedure natin. Para lalami yung volume ng amount of cream natin, Nestle cream. For about 45 minutes to. Para lalagay mo na. Double amount na yung volume ng ating Nestle cream. So, naging 4 minutes na siya. So, dapat ganito ang resulta ng inyong Nestle cream. So, next procedure is ang ating condensed milk. So, pwede itong hindi ubusin. So, ubusin na natin para madami. Haluin muna natin para makuhaan. So, gagamitan natin ang electric mixer. Tapos, gagamit na ulit tayo ng electric mixer sa ating nalo na condensed milk. Ito na po guys yung kinalalabasan natin ng kuan na mix na natin yung condensed milk. Double amount na ang kanyang volume. So next procedure po na tayo ay yung ating almonds. So pwede natin i-set aside muna ito para magkuhan tayo ng ating almonds. Okay? Ito na yung kuan almonds natin na flavor. Last procedure guys, itong almonds natin dinigdig, ilagay na natin almonds natin. So, magtira lang tayong konti para sa ibabaw.
mixture. Ihalo natin. I-mix natin ang ating grinder. That's it. Mixer. Ito na guys, yung finished product natin ng ice cream flavor ay almond. So, masarap. So, i-chilled nyo ito sa inyong refrigerator for overnight or 6 hours after. So, titigas na to at sana nagustuhan nyo ang flavor na ito na ice cream. So, sinong gustong magnegosyo nito ay pwedeng-pwede po. Panoorin nyo ang aking recipe dyan or procedure. Easy lang po at makakagawa na kayo ng inyong ice cream na almonds. So masarap ang almonds na flavor po. So ito na po ang ating almonds flavor. So sana nagustuhan nyo. Maraming salamat po sa lahat ng nakatutok at sana gagawin nyo to sa inyong any occasions sa inyo. So this is Renato Pepito. Salamat po sa lahat po nagtangkilik sa aking YouTube channel. Thank you guys and God bless po. At ingat-ingat po kayong lahat dyan at sana more updates sa aking pagbibideo. So guys, thank you so much and God bless po. Thank you. Bye-bye.